Yan, may Stations of the Cross. Ito daw. This way daw Insyong Trail, City of Lubas. Yan. Tara. Dito, saan ma? Dito. Ito. Oo, this way nga sabi niya eh. Pero ingan. Ayan no. Ito yung mga dinadaanan kasi ng ano. Yung mga motor. Yung mga enduro. Kita mo yung ano niya. Yung dinadaanan ng mga gulong. Para mga off-road ganun. Sabi nila yung Insyong Trail kasi daw parang ka-Insyong yung pangalan nung ano, nung gumawa nitong trail na to, si Ka-Insyong. Grabe, ang bato. Kami sila mambay sila. Tabi-tabi po. Ilan yun? 1 to 2 hours daw? Ha? 2 to 3 hours bago maka ano? Burikat. Ang dulas. Yan, tara, baba na tayo. Uy, ayusin na. Kunwari hindi hinihingal, Rico. Nasabit pa. Ayan si Auntie Glenda. Kung totoo, hingal na yan. Ito, paakyat na naman. Konting uphill. Tapos downhill. Tapos bahala na kayo sa buhay nyo. Anong oras na? Ha? 6? Quarter to 7. Ayan oh. Bakas na bakas yung mga, alam mo yun, mga gulong ng motor. Grabe ano. Daredevil. Yan. Alam mo yung daming sapot. Legit yung hingal. Ayan. Let's natin. Ayan. Parang 15 minutes mula dun sa baba. Yan, dire-diretso tayo. May tungkot pa. Nga kapag dry season, talagang ano na, bilisan nyo. Dry season, as in pulbos talaga yung mga dadaanan. Tas may mga maliliit talaga mga bato, madulas. Pero mas madulas kapag, alam mo yon, maulan. So susundan lang namin itong trail na to, and hopefully makaakyat tayo ng hanggang sa summit. So far wala pa naman talaga yung pinaka view na sinasabi. Oh, correct. Pagbaba yun ang medyo mahirap. Sana. Grabe adventure, no? Sensya na sa itsura ko. Nakalagay din ulit, welcome to
Insyo. Yun din. So saan ang daan natin? Paakyat pa. Ano? Saan Tiglenda? Ay, nagpicture nga tayo. Wala pa. Hoy, ito yung ano. Ito yung sa mga motor. Ito dito. So dito tayo. Pang mga alien. Tara. Ayan, time check 7:27. Para ako albularyo dito. Parang gago pala ito itsura ko. Hindi. O, dandan. Yan kasi yung talagang pinaka-steep dito na part. Sabi ko sa inyo talagang yung mga maliliit na bato yung talaga magpapadulas. Kaya mahirap din. Kaya dapat talaga hiking shoes o kaya sandals talaga yung dala-dala mo. O suot-suot mo. Ayan. So, parang dito ata yung mga nagka-camping dati or parang mga nag-merienda eh. Nag-i-stop over sila dito. So, sinusundan lang talaga namin itong pinaka-trail. Ito na ata yung medyo ano yung maraming halaman, mga talahib banda dyan. Tapos ito talagang wow, ito nga oh. Ang ganda. Pero ito rin, isa to sa mga pinaka-delikado na daanan talaga. Imagine yung mga motor talaga, no? Yung mga pang off-road, mga pang enduro. Ngayon, di ba? Kaya huwag ka na mag-inarte dyan kahit maliit ang sahod, ha? Parang hindi ko bagay mag-aral. Di ba? Parang kailan natin ba nakalipas tali ko mga kabarangay, puro mga negative. Ang sakit niya. Grabe yung mga tinik niya. Ito na yung sa sarili ko, parang kinikilabutan ako, ha? Yan, tara. Yan yung mga aray ko, tabi-tabi po. Shucks. Kailangan atang umano. Kailangan yumuko. Tabi-tabi po. Kung saan mo pinagdadadala. Kung saan mo pinagdadala yung pamilya mo. Dali nga. Aray ko. Shucks, ang daming sakit. Tara. Ito, bangin na. Dahan-dahan kayo. Ito na naman yung mga ano. Aray! Aray! May langgam. Sakit. Pausok ka sa isang trail. Ayan. Aray ko mga langgam. Talikod. Langgam. Langgam, ang dami. Talikod. Wala na. Ito sa ulo. Aray! Daming langgam. Wala na. Yung subok lang. Kaya nga may langgam nga. Hindi, alis yan. Aray ka. Meron nga sa ulo ko. Shucks, sandali. Mga subok. Mamaya naging horror film na to. Naging alam yung found footage. Kinagat ng suhok. Tara na. Uy, saan na? Ayan. Medyo nangangati na yung mukha ko. Ito bangin na. Dandahan kayo dyan. Yan na. Paakyat. Diretso. Ayan na. Ang problema mamaya yung pababa natin, Diyos ko.
Halata namang ano eh, no? Marami ding dumadaan na ano na yung ano eh, trail eh. Makikita eh, masusundan mo na eh. Basta sinundan lang talaga namin. Ito. Ayan. Yun nga lang pagdaan mo sa mga banda doon sa baba kanina. Yun, maraming mga ano ba yung subok. Kasi ito sukal na naman. Tabi-tabi po. Shucks. Dandahan na. Shit, pababa ulit. Ito yung tsura ko. Yan, medyo against the light. So, napunta na sa summit. Akala namin yun na yung summit. Hindi pa pala. Dito pa sa gawing ito. So, mahaba-haba lang talaga yung lakaran. Yung 2 to 3 hours, talagang hindi mo masusunod yun eh. Depende talaga yan sa pacing. Or yung pag-stop mo, makailang beses ka mag-stop. Lalo na kung medyo matagal-tagal, alam mo yun, aray ko. Tapos, syempre sa, ito, along the way, alam mo yung mga matitinik. Yan, katulad nito. Kaya, advisable talaga mga S-friend yung, ito, yung mahaba, naka long sleeves ka. Tapos jogging pants, ganyan, or shoes, hiking shoes. Kasi masakit din sa paa kapag naka-sandals. Ito na ata. So, hinahanap namin yung cliff. So, sana maging successful. Isa na lang. Ito na daw. Yung pinaka-summit niya. Ayan. Only summit na ata to. Wala pa. Saan ba talaga? Pero ito. Ito yung pinaka-steep na part dito. Sana naman ito na yung pinaka-summit niya. But anyway, dito pa lang din mga S-friend, may enjoy mo na yung view eh. Ang ganda na. Talaga masabi mong mataas-taas ka ng lugar. Pero takin mo mula doon mga S-friend sa gawing iyon. Nilakad namin niya pumunta dito. So, good luck pagbalik, pag-uwi. Join nyo na lang muna yan. Breath of fresh air, ganyan, di ba? Ito yung likuran. Pero ito, ayan, overlooking na yan sa Binalonan town proper. Ayan, di ba? Pasensya na, may music. Baka makapiright tayo dito. Sa ano ba yung sound? Ayan. Tsaka ang init na rin. Hindi na sunod yung 2 to 3 hours. Talaga magpo 4 hours na. Grabe. Oo nga, Cliff. May traverse ba to? Wala ata. Meron, kaya lang anong saan tayo bababa dyan. Pero ayan na. Binalonan town. Ay, malamig pa rin naman. Kaya delikado na dito sa gawing to. Grabe. Hindi, dito na tayo. Ang init na. Grabe. Doon pa ata talaga yung pinaka-summit, pero ano na, grabe na, hindi na kaya. Grabe na. Woo!
So ayan mga S-friend, ayan. Pahiga-higa na lang muna tayo dito sa ano yan, Inchong Trail. Asan ba yan? Pagod na ako, alam mo yun, nalalata na ako, tapos naubusan pa kami ng tubig, tapos naidlip muna ako din eh. Sorry. Naidlip muna ako dito. Tapos, pagbalik ko, wala na yung mga kasama ko. Gagi, bumaba na ata. Nak, saan ka na? Wala. Anyway, ayan, POV. Kapag nakahiga ka dito sa kagubatan. Sige, umalis kayo dyan na pagbalik nyo dito. Nilamon na ako ng anaconda. Pagod na ako. Anyway, nakaidlip lang ako ng konti na wala na yung mga kasama ko. Adik. Anyway, maraming salamat mga S-friend na basta kung iba pupunta man kayo dito sa Paldingan o Mount Paldingan ng Binalonan, make sure magbaon kayo ng maraming tubig o kaya yung yung nakakapagbalik ng electrolytes. Gusto ko sana sabihin yung brand pero wag na. Anyway, yan na. Maraming salamat mga S-friend na sa panunood. Siyempre ng video ito at sana na-enjoy nyo yung view at nadala namin kayo sa isa sa mga underrated na mga hiking attraction. Dito po yan sa gawin ng Binalonan. Ako po si Rico Loco. Hanggang sa susunod po natin na video. Loko talaga eh. Alone in the forest as wrong turn.